Akyat, bilis! Bilis na! O, takbo tayo, takbo! Sarap ng puso ng saging. Beses na, sabi ni Madam. So yun, good morning mga kapsat. For today's video mga kapsat ay ako ang magsasama sa baby ko sa school nila ngayon kasi may pupuntahan si Mrs. Bali ako ang mababantay ngayon, first time ko magbantay sa kanya sa school. Talaga na po, Jeng. Yan, so guys, nakabihis na, naghintay na lang kami ng oras. Oh, hi ka na. Kay si Papa kasama sa akin. Ay guys, mag-aati si Papa dun sa labas. Maghihintay ako sa labas, mag-school lang po din ko. Ayan yung sasakyan namin guys, wag mo motor kami. So yun guys, papunta na kami. Ay guys, punta na kami dun sa school. Para makita mo yung daanan. Punta na kami. Sana ba Hi guys. Ayun na si Madam. Punta na. Andito na kami. Punta ka na. Mamaya na pag-isip. So yun guys, moving ako saglit dito sa bahay kasi ginutom ako. Humingi ako ng guys, ng kanin kila mami kasi wala kang kanin. So prito ako ng itlog. Tapos yung ulam namin kagabi na na puso ng saging. Tapos nilagyan ko ng itlog. Kain tayo guys. Mamaya guys, babalik din ako doon. Kasi baka lumabas yun, yung baby ko, maghahanap yun. Dito pa sa akin yung pabili niya ng pang recharge niya. Dahil saglit lang ako guys. Nalagyan ko lang ng laman tong pan ko. Bali first time ko pala siyang bantayan ngayon guys. Sarap ng puso ng saging. Ulam namin kagabi. So yun guys, tapos na akong kumain. Bali binilisan ko lang talaga. Bali babalik na ako doon kasi baka biglang lumabas yun, maghahanap yun, baka mag-iyak-iyak na naman doon. So yun guys, kita-gets na lang doon. Bali pupunta na ako doon, pabalik na ako doon. Bye bye. Recess na. Recess na? Opo. Sige sabihin mo, recess na. Sabi Madam. Recess na? Apo. Bili ka na. Bili tayo. Ikaw na. Anong bilhin mo? Tilapay. Recess na sabi. Recess na, sabi ni Madam. Balik ka rin. Saan ka pumunta? Uwi ako. Kumain si Papa kasi gutom-gutom ako. Kumain ka na? Ako, tapos na. Parang nabili na. Tara. Hi guys. Sige na. Tara pa. Halika na dito. Ano? Ano sa'yo? Huwag ka dyan, baka mapasok yun. Yun. Saan? Yun ang donut. Ito? Apa. O, ito sabihin. Yun. Hindi ka na.
dala ito pa. Mama, yan. Ah, pa. Nay. Gusto mo pa? Gusto mo pa? Si Mama pagdating na. Hindi. Gusto mo pa? Oh, Okay, tama. natatanggal. Oh, sige, ayan man. Malapit na. Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan tayo. Papa, gusto ko. Sige na. Bilangin mo, 1. Saan dyan ang 2? Number 2. Saan dyan ang 2? Saan? Saan dito ang 2? Ano saan dyan ang 5? Turo mo nga. Oh, bilugan. Sige na, nakalagay mo dyan. Sige na. So yun guys, nandito na kami sa bahay. Halika na dito po. Sige na dito, halika dito. Oh, sige, pudying na, pudying na. Oh, ayos na, nandito na kami. Dito na kami. Ito yung Nagmemerenda kami guys, yung dikot. yung kanin pa. Malagkit na kanin. Tapos ako din, tita. Oh. Ay guys, nandito na kami sa bahay nila. Puting, tapos laylay kami. Mag-ikot-ikutan. Lalaro na lang sila guys. Kasi tapos na yung klase nila. So yun guys, naglalakad ako ngayon dito sa bukid. Bali pupunta ako sa baboy para pakainin yung baboy natin. Kasi hindi pa siya kumain guys. Kaninang umaga nakalimutan namin pinakain kasi si Mrs. punta ng bayan. Ako, nagbantay ako sa baby ko doon sa school nila. Hindi ko lang alam sa pamangkin ko guys kung pinakain niya kaninang umaga. Pero mas sure, pakainin ko na lang siya ngayon. Para mamayang hapon na lang kami magpapakain ulit. Yan guys, nandito na ako. Mali yung papakain na tayo. Meron pa pala siyang pagkain dito. Tapos lagyan natin ng tubig niya. Nakikita lang ako sa baby niya. Diba? Alis yan, alis, alis. Alis yan, alis, alis. Ay, yes. Bakit hindi na kasi mababasa ka? Okay natin. Alis yan, alis, alis, alis. So yun guys, tapos na kami magpakain ng baboy, bali uwi na kami. Huwag yan nak, magagalit sila dyan. Sige, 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 pagagalitan ka dyan. Hindi ko kailangan. O kahit na ginalaw mo. O yun, uwi na kami guys. O, tara na yun pa, tara na. Uwi na kami, kasama kayong baby ko. Huwag na kasi magpan yun. Pag naidugmam siya, may tutulog sa buksit ngayon. O, bad-bad yung ganun. O, tara na, takbo tayo. Takbo, huli ka na dito. Mahuli ka na dyan. Nandyan ka kasi. Papa, Akyat, bilis.
Bilis na. Takbo tayo, takbo. Yun guys, tumatakbo kami. Takbo. Pagod.